Good morning guys. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat. Ngayon ay papunta kami ng Bata dito sa Riyadh. Baliktad na naman yung paggawa ko ng hindi nakikita to. Kasama ko si Valencia, OFW Vlog. Ngayong umaga ng Friday. Baliktad yun. Ayan. Hello guys, big up shout out sa inyong lahat. Happy New Year. Welcome 2025. Sana swertehin tayo sa bagong taon. Maraming mga biyaya ang ating matatanggap sa ating buong family. And maraming mga opportunity na matatanggap din po natin sa ating buhay. So yun lang, God bless us all. Okay. And, thank you. Thank you Valencia, OFW Vlog. Ayan. Ganito po ang itsura ko kasi medyo malamig pa ngayong umaga. Kahit mainit yung sikat ng araw sa labas, pero yung hangin malamig po. Kahit nasa loob ka ng sasakyan, medyo malamig. Kaya nakaganito ako nang walang pumasok na. Tanggalin mo na yan kasi kabilang mainit na. ko. Huwag ka Nisan. munang magsalita dyan Umukontra ka eh. Kasi hindi na malamig. Ayan Ayan. Saglit, hanapin ko muna yung Ayan nandito kami sa gas station, gasolina yung kasama ko. 91.